9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ayan mga kapatid, mukhang uulan na. Ayan na yung ano, napakadilim na ng langit. Ano? Ang uulan na. Hintayin natin ang ulan mga kapatid. Kinder ko sa environment. New breeze. Babad ako sa stress. Nagagalit na ang langit mga kapatid. Kung uulan na naman. Ito ang lugar dito sa amin mga kapatid. Nakita niyo yung bahay namin yun. Mga kalabasa, meron dito mga kalabasa. Yung patampan niya dito. And then dito ang bunga ng pili. Galit na galit talaga yung langit. Yung mga baboy natin dito. Tulog sila. Manok. Hey. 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 Baboy. Tulog.
Awas. Talong. Ayan yung ulan. Sili, yung palaya, sitawan, yun yung ulan mga kapatid. Kailangan natin tumakbo pa uwi. Kalabasa. Ayan yung ulan. Nabagsak na. Nakita nyo, sa amin yan. Hindi sa akin yan, sa amin. Tingnan natin kung may bunga yung kalabasa dito. Bunga yung branchong, oh. Kalabasa. Branchong. Ito pa. Branchong. Nasa lupa lang siya mga kapatid. Upo. Sa English, watermelon. Hehehehe. Pa, namumunga na talaga sila, oh. Ito pa. Kalabasa. Ilog na yan mga kapatid. Yung ulan bumabagsak na. Yun yung ulan. Yung manok. Kruk! Kruk!
Tulog.